Agad na napabalikwas ng bangon ng dalagang si Serena nang magising siya sa isang malalim na panaginip. Ni hindi niya alam kung totoo ba yon, ngunit tila ba totoong totoo yon. Dahil malinaw na malinaw sa dalaga ang bawat detalye ng kakaibang panaginip. Ako? Ako ikakasal? Kanino? Medyo hingal na sambit sa sarili ni Serena at pumikit ng mariin at ibinaba ang tingin sa singsing na hindi niya maalala kung kanino at sinong nagbigay sa kanya. 7 taon nang lumipas ang magising si Serena at bigla na lamang siyang nakatira sa lugar na hindi pamilyar sa kanya. Ni walang ideya si Serena sa ibang nangyari sa kanyang buhay. Ngunit may ibang mga alaala siyang naaalala noong bata pa lamang siya. At alam din ni Serena na maaga siyang naulila. Ngunit ang hindi malinaw sa dalaga ay isang lalaking madalas na bumibisita sa kanyang panaginip. Tila iyon ang totoong totoo para kay Serena, na minsan ay iniisip na lamang niya na isa yung kapre na nanliligaw sa kanyang panaginip. Okay ka lang? Tanong ni Wanda sa tila balisa na si Serena. Sabi ko'y ayos ka lang ba? Mukha ka kasing balisa na naman. Si Wanda muli at pinagmasa ng kaibigan na si Serena na patuloy sa paggawa ng seashell na bracelet. Napanaginipan ko na naman siya, wika ni Serena at nagpatuloy sa pagtatrabaho. Kung gusto mo'y magtungo na tayo sa baryo ng Morok upang mapatignan ka, wika ni Wanda at mas lumapit pa kay Serena. Ngunit natawa lamang si Serena sa naging ideya ni Wanda at nagpatuloy na sa paggawa ng mga bracelet na ibinibenta sa tabing resort kung saan nagsusupply sina Serena at Wanda. Paggawa ng mga bracelet at pamaypay ang pinagkakakitaan ni Serena sa lugar ng Isla Carlota. Sa 7 taon niya sa lugar doon ay natutunan niyang mamuhay mag-isa. Kahit noong una ay wala siyang ideya kung bakit at papaanong napunta siya sa lugar na yon. Hindi, manghuhulang makakagamot sa akin, Wanda. Wika ni Serena at pinagmasa ng alon ng dagat. Kumikinang yon dahil sa pagtama ng araw. Nagtungo ako noon sa espesyalista. Ang sabi, nagkaroon ako ng brain trauma. Natingin ko ay tama naman. Tumango naman si Wanda. Sagisag yun ang pagsang-ayon. Tingin ko rin. Dahil malaking palaisipan pa rin sa akin nung natagpuan kita sa bahay na ito. Sugatan at walang malay. Ang sabi mo wala kang maalala. Ang tanging alam mo lang ay ang pangalan mo. Si Wanda. At nagkibit balikat. O baka naman parte siya ng buhay mo. Kung parte siya at mahalaga siya sa buhay ko, dapat isa siya sa mga una kong naalala. Ngunit hindi eh. Tingin ko'y masama siyang tao. O baka siyang dahilan kung bakit ako na-aksidente. Si Serena at ibinaba ang bracelet nang matapos niya yon. Napatingin na lamang si Wanda kay Serena at napanguso. Kung masama siyang tao, bakit tila kilalang kilala ka niya sa bawat panaginip mo? Napaiwas naman ang tingin si Serena at muling tumingin sa makislap na dagat. Hindi ko rin alam. Sana nga hindi. Dahil kung isa siya sa mga rason ay hindi ko siya mapapatawad. Tumango naman si Wanda at ngumiti. Ang mabuti pa magtungo na lamang tayo sa bayan. Malapit ng pista at maraming pwedeng paglibangan doon. Magtungo na lamang tayo doon mamayang gabi upang maibsan ang malalim mong iniisip. Hindi ako interesado sa ganong kasiyahan, Wanda. Saka pagod rin ako at kailangan kong magpahinga. Wika ni Serena na ang totoo'y iniiwasan niya sa maraming tao dahil pakiramdam niya ay nabibingis siya sa kaguluhan. Hala, mabuting at nakakapag-relax ka eh. Saka isa pa, sa ilang taon mo dito sa Isla Carlota, bibihira lang kitang maisama sa mga kasiyahan. Wika ni Wanda. Saka, makibalita tayo sa bayan. Ang alam ko dito sa ating lugar, sa baryo ng Maligaya may negosyante na balak magtayo rito ng power plant. Agad namang napatingin muli si Serena sa kaibigan. Mabuti rin yun. Dahil bukod sa pili lamang ang may kuryente sa lugar, baka maging dahilan pa yon upang matugunan ang malaking kakulungan na yon.
Lumilipas ang buong araw ni Serena sa paghahabit paggawa ng mga seashells bracelet na inaangkat sa bayan upang bilhin ng mga turista. Matapos ang pagtatrabaho sa buong maghapon, kumikita si Serena ng 400 piso. Sapat na yon sa araw-araw na ginawa ng itaas para sa kanya. Ngunit sa araw-araw na yon, tila ba may kulang pa rin kay Serena na para bang ang katawan niya mismo ay hinahanap ang malaking kakulangan na kinagisnan. Samantala, tinanaw ni Theron ang maliit na istruktura na nakapaligid sa kanyang kumpanya. Habang inaalala ang babaeng 7 taon na niyang hinahanap, ikakasal na sana si Theron sa dalagang nais niyang makasama habang buhay. Ngunit nang dahil sa isang aksidente, ay bigla itong nawala. Doon ay naisip ni Theron na tinakasan lamang talaga siya ni Serena at iniwan ito. Build a power plant in a remote area? Anong plano mo doon, Theron? Basag ng ama ni Theron na siyang nakapagpawaksi sa malalim na iniisip ng matanda. Isn't that in your favor? Pabor na pabor yun sa'yo, Dad. Si Theron at naupo sa swivel chair nito. I'm sure that when the whole Philippines knows that you helped the small island of La Carlota, everyone will definitely praise and adore you. Tama? Pabor sa'yo ang lahat ng ito. Theron! Sigaw ng ama ni Theron. Tila ba pigtas na ang pasensya ng matanda. Alam ko ang plano mo. Na hanggang ngayon baliw na baliw ka pa rin sa babaeng iniwan ka, tinakbuhan ka sa araw ng iyong kasal. Napapikit lamang ng mariin si Theron at marahas na ibinagsak ang kamay sa office table nito. Are you afraid? Na sa oras na malaman kong may kinalaman ka sa pagkawala ni Serena, sinisigurado kong habang buhay kang makukulong. I am your father, Theron. Even if you are my father, kapag nalaman kong may ginawa ka sa kanya at ikaw ang dahilan ng pagkawala niya, I assure you that you will pay and go to jail for what you did. Malamig na wika ni Theron. Ngunit agad na kinweluhan si Theron ng kanyang sariling ama. Doon ay nakipagtagisan lamang ng titigang binata na walang emosyon na tinutugunan ng nag-aalab sa galit nitong ama. Wala ka sa posisyong ito kung hindi nawala ang babaeng yun. Kaya't wag na wag mong sasayangin ang buhay mo sa paghihintay sa babaeng matagal ka nang iniwan. Accept the Ventura's marriage offer at lubayan mong babaeng matagal nang wala. Singhal ng ama ni Theron at padarag siyang binitawan at agad na umalis sa opisina ng binata. Matapos ang pagtatalo na yon, doon ay napapikit na lamang na mariin ng binata at marahas na hinawi ang buhok nito pababa sa kanyang batok. Habang nakapikit ay unti-unting naalala ni Theron ang imahe ni Serena. Kung gaano ito kaganda at kung papaano ito tumitig sa kanya. Ni walang araw na hindi ito naaalala ng binata. Sa panaginip ay dinadala si Theron ng mga alaala at pangungulila na iyon. Minsan na si Theron na nagtanong sa itaas dahil sa nangyaring yon. Ngunit ni isang kasagutan ay wala siyang nakuha. Ni hustisya ay hindi niya naipasa kamay dahil kahit anong bakas ng pagkawala ni Serena ay hindi niya matagpuan. Sa 7 taon na yan ay hindi siya nawalan ng pag-asa na makikita niya ang dalaga. Nauuwi pa rin si Serena sa kanya at matutuloy nilang nasira nilang pangarap. Mr. Oliveros, narito na mga investors at ang iyong ama. Naghihintay na po sila sa conference room upang magsimula na ang meeting tungkol sa power plant sa Isla La Carlota. Wika ng sekretarya ni Theron na si Paul. Agad namang tumayo ang binata na si Theron at inayos ang suot nitong tuksido. At matapos yun ay nagtungo sa conference room. Doon ay bumungad kay Theron ang mga investors at mga stockholders na tila buo ang tiwala sa kanya. Marami na si Theron ang napatunayan sa negosyo. At hindi maitatanggi sa binata na kung hindi siyang naging chairman and CEO ng Oliveros Power Plant, tiyak na noon pa man ay matagal nang bagsak ang kumpanya na pag-aari ng kanyang ama. In the long run, marketing strategy is an important tool to an industry for its own survival or existence. Besides, kung itatayo natin roon ang malaking power plant, tiyak na papabor sa atin ang lahat dahil tayo pa lamang ang malaking kumpanya na makakapagtayo ng ganun sa isang isla. Paliwanag ni Theron sa lahat at ipinakitang malaking plano sa lugar. Paano ka naman makakasigurado na magiging successful ang nais mong yon, Mr. Oliveros?
Tanong ng investors na si Mr. Uy kay Theron. Ilang beses ko nang pinag-aralan ng site and we can get a large energy supply in the area. Besides again, tayo pa lamang makakapagpatayo ng supply ng kuryente sa lugar. Si Theron at ipinakita ang bawat detalye ng bagong power plant na bubuuin sa lugar ng isla. Maraming negosyante ang nais na magtayo ng mga hotels at kung ano-ano pang negosyo sa lugar. Ngunit dahil sa malaking kakulungan ng supply doon, ay umaatras sa mga nais na sumubok ng negosyo na kung sisimulan natin ang proyekto, tiyak na tayo ang tatangkilikin ng lahat ng nando doon. Tango lamang at ngiti ang ibinigay kay Theron ng lahat na alam ng binata na sang-ayon ng lahat sa kanyang plano. Matapos ang board meeting na yon, ay agad namang kinamayan at pinuri si Theron sa magandang plano na nais itong mangyari. Malapit ng eleksyon and I don't want my good record to be tarnished. Just because of that goddamn sloppy project, Theron. Wika ng ama ni Theron nang maiwan sila sa conference room. Bahagya namang natawa si Theron at niluwagan ng necktie na tila ba kanina pang sumasakal sa kanya. At bakit ko naman guguluhin ang mga nais mo? Kahit kailan, hindi ko inisip na pakialaman ka sa mga bagay na ginagawa mo. Ganyan ka na ba talaga kabastos? Ganyan bang epekto ng babaeng yun sa'yo? Hindi ko maintindihan kung bakit sa lahat ng proyekto ng Oliveros Power Plant, bakit tila ba sa kauna-unahang pagkakataon, bakit parang taliwas ang lahat ng to sa iniisip ko na dapat ay magiging reaksyon mo? Si Theron at lumapit sa kanyang ama na tila ba may takot sa mga mata. Nakakasiguro akong hindi ito papalpak, Dad. And if the project falls through, that will not be a loss to the company. Nilagpasan ni Theron ang kanyang ama matapos itong bitawan ng salitang yon. Noon pa man ay hindi ayos ang koneksyon nila ng kanyang ama. Mula nang mangyari ang aksidenteng kinasangkutan ni Serena. At naging isa sa mga person of interest ang ama ni Theron. Doon rin binalot ng kalamigan ang puso ng binata. Samantala, katulad ng nakasanayan, walang trabaho si Serena ng linggo kaya't nagpa siya ito na tumulong na lamang sa barangay upang kahit papano'y malibang siya at hindi isipin ng lalaking halos araw-araw na dumadalaw sa kanyang panaginip. Naku iha, dapat ay namahinga ka na lamang Serena. Katatapos mo lamang nabasahan ng kwento mga bata. Tsak napagod ka. Wika ng babaeng si Kagawad Mel kay Serena matapos itong basahan ng 4 na kwento mga bata sa isla. Hindi pa naman po ako pagod, Kagawad, at wala na rin naman po akong gagawin kapag umuwi ako. Wika ni Serena at inayos sa mga silya na gagamitin bukas sa malaking pagpupulong. Ayaw pa po kasi Kagawad magnobyo nitong kaibigan ko, kaya't walang mapaglibangan. Singit ni Juanda at napahalakhak. Oo iha, ang daming nanliligaw sa'yo sa baryo. Wala ka bang natitipuhan dito sa lugar natin? Tanong ni Kagawad Mel. Ngumiti lamang si Serena at inayos ang pinakahuling upuan. Hindi naman po sa wala, Kagawad. Hindi pa po ako handa para sa relasyon. Wika ni Serena. Naku, ang alam ko'y 29 ka na iha. Dapat may asawa ka na. Baka mahirapan kang magbuntis niyan kapag apak mo ng 30. Si Kagawad Mel. Naku, Kagawad, kayang-kaya po yan ni Serena. Tignan mo naman ang kurba ng balakang at ang haba ng mga biyas. Kayang-kaya po niya yan. Biro ni Wanda. Doon ay napatawa at napailing na lamang si Serena at nagpatuloy sa ginagawa. Nang sumapit ang dapit hapon, doon ay nagpa siya si Serena na umuwi ng kanyang maliit na bahay. Nang makapasok ay agad kinuha ang gasera upang bigyan ng liwanag ang buong paligid. Matapos yun ay agad na nagtungo sa maliit niyang kusina upang magluto ng ulam at kanin na kakainin bilang hapunan. Matapos maghapunan ay lumabas ng bahay si Serena. Bumungad sa dalagang si Serena ang kalmadong dagat sa gabi. Kasabay ng pag-upo sa malaking troso ang paghampas ng malamig na hangin na panggabi. Tinanaw ni Serena ang dagat. Katulad ng isip ay ganun rin kakalmado yun ngayon. Pero nang ibaba ni Serena ang tingin sa kamay, doon ay halo-halong emosyon ang kanyang nararamdaman. Isang boses na tinig ang madalas niyang naririnig. Malambing, na tila
Kilalang kilala niya kung sinong may nagmamay-ari. Ngunit sa kawalan ng alaala, tila isang panaginip lamang yun ang naglalahong bigla. Nandito ka lang pala, Serena. Nagdala ko ng krudo sa'yo. Naisip ko na baka ubos na yung ginagamit mo. Wika ni Paul na siyang nakapagpalingon kay Serena. Nag-abala ka pa, Paul. Hindi pa naman ubos yung nabili ko nitong nagdaang araw. Pero salamat pa rin sa pagdadala mo. Nahihiyang sabi ni Serena at tumayo sa pagkakaupo. Ngumiti lamang si Paul sa dalaga at napakamot ng batok. Nagdala nga rin pala ako ng hapunan mo. Naisip ko na baka hindi ka pa nagluluto. Ang sabi kasi ni Kagawad Mel at Wanda, medyo ginabi ka na raw. Wika ni Paul na hindi na makatingin sa mga mata ni Serena. Bitin ng ngiti lamang ay tinugon ni Serena. Alam ni Serena na may gusto sa kanya ang anak ng kapitan na si Paul Gomez. Ngunit katulad ng madalas niyang sinasabi kay Wanda, hindi siya interesado sa pag-ibig. Pakiramdam ni Serena, matagal nang itinanggit inayawan yun ng katawan niya. Guwapo't maitsura si Paul, ngunit hindi yun sapat upang mapaibig ang dalagang si Serena. Salamat Paul, pero sana hindi mo na inabala pang sarili mo para lamang sa akin. 30 minuto ka pang mangangabayo upang makauwi sa inyo. Sa pagpunta mo pa lang, abala na yun sa'yo. Si Serena, at iniwas ang tingin sa titig na si Paul. Para sa akin hindi naman yun abala. Isa pa, mababa lamang ang kinikita mo sa pagtatrabaho kay Aling Rusing sa paggawa ng bracelet. Nag-aalala ko na hindi yun sumapat sa'yo. Sapat na yun at sobra pa. Ang gusto ko lang, huwag ka nang mag-abala pa. Putol ni Serena. Huminga ng marahas si Paul at rinig na rinig yun ni Serena. Tila ba napuno na ito sa pagmamatigas niya. Ang sabi may eclipse daw bukas. At nasabi rin niya Kagawad Mel na tutulong ka bukas sa mga bata na bibigyan ng donasyon ng mayaman na negosyante na magtutungo sa bubuksan na power plant sa ating lugar. Nais ko sana mag-usap tayo bukas sa oras na magsimula ang magandang eclipse. Si Paul at kinuha ang kamay ng dalaga at inilagay sa palad ni Serena ang isang itim na shades. Hihintayin kita. Pahabol ni Paul at tuluyang umalis. Napabuntong hininga na lamang si Serena at napapikit ng mariin. Nang bumalik sa loob ng munting bahay at matapos patayin ng gasera na nagsisilbing liwanag, pumikit na si Serena ng mariin at unti-unting dinalaw ng antok. Kasabay ng pagdalaw ng antok ang siyang pagdalaw ng lalaking burado ang mukha sa kanyang panaginip. Samantala, tinanaw ni Theron ang malawak na isla ng La Carlota habang nakasakay sa chopper at nakikipagsabayan sa himpapawid. 5 chopper ang dala ni Theron at 3 sasakyan na nag-land trip na lamang dahil sa dami ng pagkain at school supplies sa nais ni Theron na ibigay at magsilbing tulong sa mga bata. Palapag na ang chopper sir within 2 minutes. Wika ng pilot ni Theron. Wala namang naging imik ang binata at patuloy pa ring pinagmamasa ng asul na dagat ng La Carlota. At nang makalapag ang chopper sa landing area, agad na natanaw ni Theron ang maraming tao at matatandang naghihintay sa pagdating niya. Natutuwa kaming itong lugar ng La Carlotang napili mong tulungan, Mr. Oliveros. At natutuwa rin kami na magtatayo ang negosyanteng katulad nyo rito ng isang power plant. Paninimula ni Governor Arman de Dios at inilahad ang kamay sa kabababa pa lamang na si Theron. Agad namang ngumiti ang binata sa gobernador at pinaunlakan ang kamay ng binata. I am more than happy to help your constituency, Governor. Matagal ko nang nais na magtayo at tumulong sa lugar na ito. At masaya ako na sa wakas ay matutuloy na ang proyekto na yon. Si Theron. Ipagdarasal namin ang tagumpay sa proyektong ito, Mr. Theron Oliveros. Maligayang wika ni Governor na si Arman at mas lumawak ang ngiti sa labi ng tugunan ni Theron ang kamay nito. Samantala, maayos ang buong gym kung saan gaganapin ang pagdaraos. Naroon na rin ang mga bata na aabutan ng tulong at ibang matatanda na bibigyan ng tulong pinansyal. Habang si Serena naman ay umayos na rin ng tayo sa entrada dahil isa siya sa sasalubong at maglalagay ng lay garland para sa guest. Serena, uulan kaya? Tanong ni Wanda sa tabi ni Serena habang nakatitig ito sa itaas ng kalangitan. Ha? Wala naman akong naririnig sa radyo na pag-ulan ngayong araw.
Wika ni Serena at inayos ang garland na hawak. Ngunit kinuha ni Wanda ang siko ni Serena at doon na itinuro ni Wanda ang tila nagyayakap na araw at buwan sa kalangitan. Dumilim ang buong paligid, kasabay nun ang pagbaba ng tingin ni Serena at bumungad sa kanya ang papalapit na si Paul. Sagad ang ngiti sa labit, may hawak na bulaklak patungo sa direksyon niya. Ngunit sa katahimikan ng buong paligid dahil sa pagkamangha, siya namang paglingon ni Serena sa 5 sasakyan na agad na pinatay ang makina upang hindi makaantala sa pagkamangha ng mga tao at mga bata. Grabe ang mundo, sobrang nakakamangha. Wika ni Wanda na nakatingin pa rin sa itaas. Sobrang mahiwaga. Maaari palang magyakap ang buwan at araw, ano? Nanatiling walang imik si Serena namang oras na yon, habang pinagmamasdan ng malaking bulto ng tao na pababa sa magarang sasakyan. Habang ang ibang kasama nito ay maingat na ibinababa ang mga donasyon at gamit upang hindi maagaw ang atensyon ng iba. Serena! Pagtawag ni Paul sa tulala na si Serena. Serena? Nagtama ang paningin ni Serena at Theron sa unang pagkakataon. Nanatiling nagdidilim ang paligid. Kasabay noon, ang paghapdi ng puso ni Serena sa hindi niya malamang dahilan. Tila yun sinasaksak ng libu-libong punyal, habang ang mga matay nanlalabo ang paningin sa hindi makumpirma sa sarili. Ayos ka lang ba? May masakit ba sa'yo? Magkakasunod muling sambit ni Paul, nang hawakan ng 2 balikat ni Serena na kanina pang tulala. Agad na napasinghap si Serena nang makabawi. Ayos lang ako, Paul. Biglang sumama lang ang pakiramdam ko. Uuwi na muna ako. Utal at nagmamadaling ibinigay ni Serena ang garland kay Paul at agad na kumaripas ng takbo habang sapu-sapo ang kumikirot na puso. Serena! Malakas na sambit ni Paul, ngunit hindi na yun nilingon pa ng dalaga. Habang tumatakbo, doon ay patuloy ang pagluha ng mga mata ng dalaga. Ni walang mintis ang pagtulo noon. Kahit papatuloy ang punas ni Serena sa mga luhang sariwang bumabagsak sa kanyang pisngi. Serena Zaldúa? Isang baritonong boses ang nakapagpahinto kay Serena. At nang lingunin niya ang nasa likod, bumungad kay Serena ang nag-aalab na mga mata. Pamilyar yun sa dalaga, ngunit kahit anong isip ni Serena, kung saan niya ba yun nakita'y nananatili siyang bigo. Paano niyo nalaman ang pangalan ko, sir? Wika ni Serena at pinagmamasdan ng binata na nakita niyang lumabas sa magarbong sasakyan. You're kidding me. Si Theron at umiiling sa salitang binitawan ng babaeng 7 taon na niyang hinahanap. Sir? Sir? What the heck? Hindi mo kailangan magpanggap. Sigaw ni Theron na tila na puno at mabilis na kinain ng distansya nila ng dalaga. Samot-saring emosyon ang nararamdaman ni Theron sa pagkakataong yon. Ni hindi nito mawari kung masaya o matinding galit ang nararamdaman niya sa pagkakataong yon. Nang titigan ni Theron ng dalaga, ni walang bakas ang emosyon ng mga mata nito na katulad ng mga nakikita ni Theron sa Serena na labis niyang minahal ng lubos. Hindi kita kilala at hindi rin ako nagpapanggap. Wala akong dahilan upang magpanggap sa taong hindi ko naman talaga kilala. Wika ni Serena at binawi sa binata ang siko niya. Hindi kilala? God damn it! Sigaw ni Theron. Tila kasing bagsik yun ng alon sa dagat ng isla ng La Carlota. Papaano mo nasasabi ang mga bagay na yan? Serena Zaldúa, you left without a single trace. And now you tell me you don't remember me? Isang malaking kalokohan. Ngayon pa lamang kita nakita, sir, at wala akong ideya kung sino ka ba. O baka naman nagkakamali ka lamang at napagkamalan mo kung hinahanap mo. Ani Serena, at sinusubukang bawiin muli ang siko na namamanhid na sa marahas na kamay ng binatang walang kapintasan ng itsura. Bakit mo to ginagawa? Sigaw ni Theron na halos ikatakot ng dalagang nasa harap niya. Hindi mo kailangang magpanggap. Kung hindi akong pinili mo ng araw na yon, naiintindihan ko ang paglayo mo. Ang hindi ko maintindihan, bakit? Bakit kailangan mo kong lokohin ng ganito? Hindi kita niloloko, sir. Putol ni Serena. Ni hindi niya alam kung puso niya bang masakit sa mga pagkakataong yon.
Patuloy ang pag-agos ng luha niya na halos gusto na niyang magmakaawa sa itaas at humingi ng kasagutan kung sino bang lalaking nasa harap niya ngayon. Ngunit katulad ng dati, walang sagot sa mga nawawalang piraso at patuloy pa rin si Serena na nangangapa sa nakaraan na tingin niya hindi niya maibabalik pa kailanman. Nagkamali lang ako siguro. I'm sorry. Si Theron ang makabawi at bumaba ang tingin sa pulso ng dalaga na halos magpasana sa pagkakahawak niya. I'm really sorry. Pag-iling ni Theron. Naiintindihan ko po, sir. Si Serena at nag-iwas ng tingin. Kapag naaalala o namimiss natin ng isang tao, karaniwan ay nagdedelusyon tayo sa mga bagay na naaalala natin sa kanila. At naiintindihan kong pakiramdam na yon, sir. Nabiti na lamang ang lahat ng nais na sabihin ni Theron nang marinig yun sa babaeng halos ikamatay niya ang pagkawala. Habang pinagmamasdan ay kita ni Theron ang malalaking pagkakaparehas ni Serena sa kanyang asawa at hindi siya maaaring magkamali dahil nasisigurado ni Theron na ang kaharap niya ngayon ay ang kanyang asawang nawawala. I just really miss her. That's all. I just really miss her. And I'm sorry na hindi ko dapat ginawa sa iyo ang bagay na yon. Si Theron na kahit palabag sa loob niyang sabihin ang bagay na yon. It's okay. Sige, mauna na ako, sir. Salamat sa pagtulong mo sa mga bata rito sa La Carlota. Nakakatuwa na ang lugar na ito ang napili mo para magbigay ng tulong. Wika ni Serena at ngumiti. Nanatili lamang ang titig ni Theron sa dalaga. Niwala ang binata na makapang salita upang sagot sa dalagang kaharap. Basta ang alam lamang ni Theron ay mabilis ang pagkabog ng kanyang dibdib. Tila ang puso mismo'y kilalang-kilala ang babaeng kaharap niya. Dumidilim na at baka maulanan kayo. Kailangan nyo na rin pong makabalik sa gym. Tingin ko ay naghihintay na sa inyong maraming tao doon. Okay, thank you. Wika ni Theron. Bakas na bakas sa sariling boses ang pagkadurog na tila pira-pirasong bubog. Naramdaman ni Theron ang pag-init ng sulok ng kanyang mga mata. Kaya't ito na mismong umiwas at itinuon ang tingin sa dagat. Naramdaman ni Theron na umalis na at tumalikod na si Serena. Ngunit hindi pa man nakakalayo ang dalaga. I'm glad I met you. I hope you know that. 2 beses akong naging masaya. Ang una ay natatandaan ko pa at malinaw pa. At ang pangalawa ay ang makita ka. Makahulugang sambit ni Theron sa nakatalikod na si Serena. Napahinto si Serena sa mga salitang binitawan ng binata. Napangiti lamang siya't ibinaba ang tingin sa puting buhangin ng La Carlota. Habang ang buhok ay patuloy na sumasayaw sa malambing na hangin. Wala akong ideya sa pinagdadaanan mo. Kung gaano mo nakamiss ang taong yon upang magkamali ka. Ngunit natutuwa ako na kahit sa wangis kong ito, naalala mo't nakita mo siya sa akin. Wika ni Serena at sa huling pagkakataon ay tinanaw si Theron na nakatingin sa asul na dagat habang nililipad ng hangin ang itim na itim nitong buhok at naglakad na lang siyang palayo sa estranghero. Sir Oliveros, naghihintay na po sa inyo ang lahat ng tao sa gym upang magbigay ng talumpati. Naulinigan na wika ni Theron sa kanyang sekretarya na si Paul mula sa kanyang likod. Agad na pinunasan ni Theron ang luha sa kanyang mga mata na hindi niya namalaya na nakawala pala sa kanya. Ibigay niyo ng lahat ng pagkain at gamit. Pagkatapos nun humanap ka ng hotel o kahit bahay na pwede kong bilhin. Pero sir, naghihintay sa iyo sa Maynila ang iyong ama para sa isang dinner meeting. And tonight, you will also fly to Paris for the board meeting. Kansilahin mo ang lahat ng meeting ko bukas at sa susunod pang mga linggo. And make an appointment with Mr. Benedict to investigate Serena Zaldúa again. Utos ni Theron at niluwagan ng necktie nito at umalis na. Habang naglalakad ang binatang si Theron, paulit-ulit na naaalala ng binatang itsura ni Serena. Ni hindi naisip ni Theron na nagkamali siya nang una niyang nasilayan ng likod ng dalaga. Dahil kabisadong kabisado ni Theron ang wangis ng sariling asawa. Na kahit ang puso ni Theron ay kilalang-kilalang babaeng nasa harap niya kanina.
Samantala, maulan na umagang bumungad kay Serena ng magising to sa pagkakatulog. Agad siyang bumangon sa kanyang maliit na katrin na higaan at nag-init ng tubig na gagamitin sa pag-inom ng gatas. Habang nag-iinit sa maliit nitong kusina, doon ay tinanaw ni Serena ang puti at malaking mansyon sa tabi lamang ng kanyang bahay. Walang buhay ang kulay at taon na rin nang mawala ng tao. "Serena! Buksan mong pinto! Dali!" Naulinig ang wika ni Serena sa kaibigan nitong si Wanda. Agad namang naglakad si Serena upang buksan yon. At nang buksan ng dalaga, agad na bumungad kay Serena ang nakangising kaibigan. "Oh, bakit ba? Wala tayong trabaho kapag maulan, hindi ba?" Paninimula ni Serena at pinagmasdan nang pumasok na si Wanda at naupo sa kanyang maliit na sala. "Oo, pero may chika ako sa nangyari kahapon." Napanguso lamang si Serena at nagkibit balikat. "Ano naman yun?" Yung gwapong negosyante kahapon, nakita mo ba?" Si Wanda na tila kuryosong-kuryoso ang tono. Hindi siya nagbigay ng talumpati kahapon. Ang sabi sumama daw ang pakiramdam. Ngunit hindi ako naniniwala sa sinabi ng staff niya. Dahil nakita ko mismo sa backstage na mukhang galit at tila lalamon na ng tao. Chismis ni Wanda sa abalang si Serena sa pagtitimpla ng 2 basong gatas na siyang napahinto sa dalaga. Malay mo naman hindi talaga magandang pakiramdam niya. Wika ni Serena habang inaalala ang itsura ng binata. "Tss, kahit na. Dapat hinarap man lang niya ang mga tao sa lugar natin. Saka ewan, ang dami kong nasagap sa negosyanteng yon. Namatayan daw ng asawa yun sa murang edad. Sayang lang at gwapong-gwapong biyudo." Medyo natatawang sabi ni Wanda at kinuha ang basket sa gilid. "Eto, namitas ng kamote si Rodi. Maraming sobra kaya naman naisipan kong dalhan ka." "Namatayan siya ng asawa?" Tanong ni Serena, na doon lamang nabaling ang buong atensyon. Tila ba nabalisa siya sa nalaman. "Ha? Oo, pero bakit mukhang malungkot ka?" "Hindi naman ikaw yung asawa." Natatawang sambit ni Wanda. Nakakaawa siya kung ganun. Sagot lang ni Serena at napakagat ng ibabang labi nang maalala ang sinabi niya sa binata. Ibig kong sabihin, nakakaawa siya dahil maaga siyang nawalan ng asawa. Tumango naman si Wanda. "Oo rin, pero sa itsura niyang yun at sa tikas ng pangangatawan, tsak na babae mismo ang bubukang hita sa kanya. At yung itsurang yun, sus mio, sabik na sabik siguro yun." Hagalpak na tawa ni Wanda at hinigop ang gatas sa baso. Napailing lamang si Serena, tinanaw muli ang mansyon. Hindi naman siguro lahat ay sabik sa ganung bagay, Wanda. Umiling lamang si Wanda at natawa. "Ikaw, wala ka bang naaalala na, alam mo na?" Napatingin lamang si Serena sa baso niya na may lamang gatas. Wala akong maalala," sagot ni Serena. "Hasmiyo, baka nga may boyfriend ka na bago ka pa na aksidente, kaya hindi mo na maalala." "Hindi talaga, at tingin ko'y wala rin," sagot muli ni Serena. "Teka, nasan yung singsing mo? Nawala?" Pagbabago ni Wanda. "Kahapon ko pa hinubad, itinabi ko." Maiksing sagot ni Serena. Kahit ang totoo ay tila bumibigat lamang ang pakiramdam niya sa singsing na yon, na hindi naman niya maalala kung sino bang nagbigay. Ganon? Si Wanda at ibinaling ang tingin sa bintana. "O siya, tumila ng ulan, wala tayong trabaho. Straight na 1 linggo nasa Cebu si Madam, kaya't mahaba-habang pahingang meron tayo. O sige na Serena, mauna na ako tumila na rin naman ang ulan." "O sige, mag-iingat ka. Maputik sa bukana." Paalam ni Serena. Matapos ang kwentuhan na iyon ay agad na inabalang muli ni Serena ang sarili. Hindi pa maliwanag ang kalangitan. Nagpa siya na agad si Serena na mamulot ng shell sa dalampasigan. Pero sa gitna ng makulimlim na paligid at alon ng dagat na medyo may karahasan, doon ay natanaw ni Serena ang isang binata na tila ba
laging nagpapakita sa kanyang panaginip. Nangilid ang luha ni Serena sa pagkakataong yon, ni wala siyang maalala. Ngunit ang katawan niya mismo ang humahanap ng paraan sa mga alaalang ibinabaon ni Serena sa limot. We met again. Paninimula ni Theron nang huminto at tinitigan ng lumuluhang dalaga sa kanyang harapan. Yes, nice meeting you again, sir. Wika ni Serena at pinunasan ng luha. This is the second time I've seen you cry. If you don't mind, ano bang rason ng pagluha mong yan? Tanong ni Theron. Suminghap lamang si Serena at nag-iwas ng tingin. Hindi ko rin alam, sir. Hindi naman ako malungkot at wala rin naman akong iniisip na iba upang maiyak. Masaya ka kaya ka umiiyak. And crying when happy comes with a strong feeling of gratitude. As if the heart gets overwhelmed. Si Theron. At mas lumapit sa dalaga. Ngunit, hindi naman ako masaya, sir. Ngumiti lamang si Theron at huminto sa paglapit ng 2 pulgada na lang ang layo sa dalaga. Masaya ang puso mo dahil nandito ako. Saad ni Theron at ngumiti. Bahagya namang natawa si Serena. Ni hindi niya alam ang magiging reaksyon sa sinabi niyo ng binata sa kanya. Nandyan ka? Hindi naman kita kilala o sapat na kilala. Kaya't bakit naman ako sasaya na nariyan ka? Your heart, si Theron. Your heart never lies. Though it's on the left side of your chest, it is always right. Agad na pawi ang ngiti ni Serena sa mga oras na yon. Nang titigan niya si Theron, doon lamang nakita't nakabisado ni Serena ang itsura ng binata. His eyes were hard and hooded. He looked so mysterious. Perpekto at walang kapintasan. Tila ba ipinagkaloob ng langit at pinababa sa lupa upang paibigin ang lahat ng kababaihan. Hindi ko alam kung tumitibok pa ba ang puso kong ito pagkatapos sa mga naranasan ko sa buhay. Ngunit kahit ganun, hindi ako nagduda sa kapalaran at tadhana. Saad ni Serena. At itinuon ang buong atensyon sa dagat. Nanatili naman ang tingin ni Theron sa dalaga. Ni wala siyang ideya sa mga nangyari. Tila ba nangangapa siya sa dilim kung saan naroroon si Serena. Yes, fate is unpredictable. But destiny is not. Every decision you made will lead you to somewhere it belongs. Wika ni Theron. At itinuon ang tingin kung saang direksyon si Serena nakatingin. At kung sakaling mahanap mo na ang tamang lugar na yon, asahan mong naroroon lamang ako. Serena's heart pounded violently. Nanunuyo ang lalamunan niya sa narinig. Tila ba ang mga salita ng binata ay nakakapagpanginig sa kanyang mga tuhod, ni hindi niya alam kung bakit. Ang balita ko umalis ka na kahapon? Nakakapagtaka na narito ka pa pala, sir, sa La Carlota. Pagbabago ni Serena sa usapan. Nandito ang asawa ko, kaya't nagpasya ko na manatili muna rito. Wika ni Theron at ibinabang muli ang tingin kay Serena na nahuli niyang nakatitig sa kanya. Pero agad namang iniwas ni Serena ang tingin upang hindi mahalata ng binata na nabigla siya ng reaksyon. Rito? Rito ba nakatira ang asawa mo, sir? Yes, she lives here. Paos na sambit ni Theron. Tumango lamang si Serena at ngumiti ng mapakala. Siguro, maganda ang asawa mo at nababagay lamang yun sa katulad mo. Yes, she is. Kapantay na mga bituin ang kagandahan niya. And she grew up in such a beautiful place, while I grew up in a very different world. Wika ni Theron at pumipikit ng mariin. Napakarami niyang nais itanong kay Serena, ngunit tila ibang tao na ang kausap at kaharap niya. Ni hindi niya alam kung parte lang ba ng pagpapanggap ng dalaga ang lahat ng ito, upang sumuko siya at tanggapin na lamang ang lahat. Parang isa siyang anghel kung ganoon, si Serena. Oo. Isa siyang napakagandang anghel. Hindi mapapantayan ng kahit na sino. Saad ni Theron.
Mas maswerte ang asawa mo sa'yo, sir. Wika ni Serena na patuloy ang kabog ng dibdib. Na tila ba, nasasaktan na siya dahil sa walang tigil yon. Mas maswerte ako sa kanya. Balik ni Theron. Pero bago pa man makapagsalita si Serena, doon ay naramdaman niya ang bugso muli ng ambon. Kaya't bago pa man ibukas ni Serena ang kanyang labi, nabitin lahat ng sasabihin niya nang maramdaman niya ang palad ng binatang si Theron sa kanyang itaas na ulo. Nagsilbi yung panangga ng ulan sa dalagang si Serena. Umuwi na muna tayo, magkakasakit ka kapag nabasa ka pa ng ulan. Si Theron at kinuha ang pulso ni Serena. Sa pagkabigla at pag-uumalpas ng sariling puso, hindi na malaya ni Serena na nagpatangay siya sa binata. Huminto ang pagtakbo sa harap ng malaking mansyon na laging pinagmamasdan ni Serena. Puno ng katanungan ang isip ni Serena, ngunit nanatili siyang walang imik sa pagkakataong yon. Hindi ako maaaring magtagal, sir. Uuwi na lamang ako. Ayoko rin na magalit ang asawa mo't ibang isipin sa atin. Alanganing sabi ni Serena nang magising sa pagkabigla. Hindi ka maaaring umuwi ng ganito kalakas ang ulan, Serena. Si Theron at binuksan ang main door ng mansyon. The rain is too heavy. Ihahatid kita pag tila ng ulan. Pero... Let's go inside, please. Si Theron at binaliwalang pinoproblema ni Serena. Wala namang nagawa ang dalagang si Serena. Nang makapasok sa loob, ay agad na inunbutton ni Theron ang suot nitong white t-shirt, polo at long sleeve. Halos kapain naman ni Serena ang sariling paghinga sa naging kilos ng binata. Agad na ibinaba ni Serena ang tingin ng maramdamang babaling si Theron. Remove your clothes so I can dry it up. Wika ni Theron nang harapin ng nanginginig sa lamig na dalaga. Kumurap-kurap naman si Serena sa narinig. Tila hindi niya nakuha ang ibig ng binata. Dito? Sa harap mo, sir? Napaawang naman ang labi ni Theron at tila naguluhan rin sa sinabi ni Serena. There's a bathroom in the dining area. You can change your clothes there. Maligo ka na. Kukuha na lamang ako ng damit na ihahatid ko sa pinto at iiwan ko ron. Agad namang nilamon ng hiya si Serena at napatango na lang. Oo tama. Sige, salamat, sir. Utal na sabi niya at tumalikod at pumikit ng mariin sa kahihiyan. Samantala, agad na ibinaba ni Theron ang damit at bumalik sa kanyang laptop nang maulinigan niya ang isang email. Hindi pa sana yun bubuksan ni Theron nang akalain nitong tungkol yun sa mga iniwan niyang meeting sa trabaho sa Maynila. Ngunit nang makita ang pangalan ni Investigator Benedict, hindi na siya agad nagsayang pa ng oras at binuksan ang file mula sa email. At nang buksan yun ni Theron, doon ay halos madurog ang buong pagkatao niya nang makita si Serena na duguan sa isang car accident. At ang aksidenteng yon ay ang araw na patungo ito sa simbahan kung saan sila ikakasal ng dalaga. At ang ikalawang picture ay ilang araw matapos ang aksidente na nagising na si Serena na nasa La Carlota na ito. At ang panghuli naman ay mas nanghinat na durog ng husto si Theron nang mabasa ang resulta ng test kay Serena galing sa doktor nito sa ospital ng La Carlota na nagkaroon nito ng brain injury na sanhi ng pagkalimot nito sa ibang alaala nito. At ang pinakahuli naman ay isang CCTV footage kung saan sangkot ang sariling ama ng binatang si Theron sa aksidente at pagkawala ni Serena. Hindi na nagsayang pa ng oras si Theron. Doon ay mabilis itong kinuha ang cellphone nito at mabilis na tinawagan ng kapulisan. I have obtained solid evidence to arrest my father. General Leviste, sapat na yon upang pagbayaran niya ang kasalanang ginawa niya 7 taon nang nakakaraan. Paninimula ni Theron mula sa kabilang linya. Yes, Mr. Oliveros. Ngayon ay pinag-aaralan na namin ang ebidensyang ibinigay niyo sa amin. At tingin ko'y sapat na yon upang arestuhin ang sarili niyong ama. Sagot ni General Leviste kay Theron. Pumikit lamang ng mariin si Theron at bumuga ng marahas na hangin. Nais niyang magwala at magmura, ngunit hindi niya yun magawa. Ni walang lumalabas sa lalamunan ni Theron na kahit na ano. Samantala, nang makalabas si Serena mula sa restroom,
Doon ay naabutan niya si Theron na tulala sa malaking bintana. Nakapamulsa at nakasuot ng itim na polo long sleeve na nakatupi hanggang sa siko. Hindi na naman inabala ni Serena ang binata. Ang ginawa niya inilibot na lamang ni Serena ang tingin sa malaking mansyon. Sa 7 taon na paninirahan ni Serena sa La Carlota, ni hindi pa niya nasilip ang tila kaharian na bahay na ito. At ngayon pa lamang, habang inililibot ang paningin doon, ay nilapitan ni Serena ang isang vintage speaker na may malaking CD na nakalapat. Nang hawakan ni Serena ay halos mapatalon siya sa gulat nang tumugtog ang isang lumang tugtugin na piano lamang naririnig. Nang ibaling niya ang tingin kay Theron, doon ay naabutan ni Serena na papalapit sa kanyang binata. Sorry, pasensya na, hindi ko dapat pinakialaman. Paghingi ng paumanhin ni Serena, ngunit hindi yun pinansin ni Theron. Bagkus ay inilahad ni Theron ang kamay sa dalaga. Magsayaw tayo. Agad na napaangat ng tingin si Serena sa narinig na iyon. Hindi ako marunong magsayaw. Nanatili ang titig ni Theron sa dalaga. Dahil doon, dumaan ang isang alaala kay Theron, 7 taon nang nakakaraan. Kung papaanong isinasayaw niya si Serena sa gitna ng ulan at kung gaano ito kasaya nakasama siya ng panahon na yon. Marunong kang magsayaw, nagsasayaw ka. Marahang sabi ni Theron, takot na mawala ang dalaga. Paano mo nalaman yun, sir? Sarili ko nga hindi ko kilala. Si Serena at pinagmamasan ng kamay ni Theron na naghihintay sa kanya. Kapag nagmamahal ka, nakakabisado mo ang lahat sa kanya, even her flaws and imperfections, because we are flawed people, looking for someone whose flaws match well with ours. We're broken souls, searching for wholeness and hoping to find someone. Wika ni Theron, dahil ganong pag-ibig ang ipinakilala sa kanya ni Serena. At ganoon sila nagmahala ng dalaga. Ngumiti si Serena ng pagkatamis sa narinig na iyon. Tila naramdaman na rin niya ang ganoong pagmamahal. Sige, magsayaw tayo, sir. Marahang nasambit ni Serena. Sa pagkakataong yon, sa tapat ng malaking bintana ng tila palasyong mansyon ni Theron, doon ay inilapit ni Serena ang kamay niya sa binata, kasabay ng makulimlim na kalangitan at lagaslas ng malambing na ulan. Isama pang tunog ng lumang piano mula sa lumang kaset. Sinayaw ni Theron si Serena sa ikalawang pagkakataon sa 7 taon na paghahanap. Napakaganda mo, paus na wika ni Theron, habang walang ginawa kung hindi ang sambahin ng kagandahan ni Serena. Ikaw ang pinakamaganda. Napangiti si Serena sa narinig na yon. Tila sanay na siyang sabihan ng binata ngayon pa lamang niya nakasayaw at nakilala ang mga salitang yon. Salamat. Ito ang unang beses kong isasayaw at ang unang beses na yun ay sayo. Really? Natutuwa ako kung ganun. I'm glad that I'm your first dance, Serena. Wika ni Theron at mas hinila ang bewang ni Serena palapit sa kanya. Nakita ni Theron ang pagkabigla ni Serena at paghawak ng dalaga sa kanyang balikat at ngumiti muli. Ninanamnam ni Theron ang bawat segundo at bawat minutong kasama ang dapat ay magiging asawa na. Ngunit dahil mapaglaro at minsang madaya ang tadhana, doon ay pinaghiwalay silang dalawa. Pero sa ilang minutong pagsasayaw na yon, agad na napawi ang matamis ng ngiti ni Serena nang dumaan ang isang alaala sa kanyang memorya. Malinaw at klaro ni Serena na nakita ang binatang madalas sa dumadalaw sa kanyang panaginip ay ang wangis ng kanyang kaharap. Theron, sambit ni Serena sa unang pagkakataon. Agad na patigil si Theron sa pagsasayaw nang mahanap ang mga mata ni Serena. Doon ay kumalabog ng husto ang puso ni Serena at unti-unting ibinaba ang kamay niya galing sa balikat ng binata at umatras ng bahagya. Habang ang kamay ni Theron naman ay nanatili sa kanang kamay ni Serena. Kita ni Serena ang takot sa mga mata ni Theron, ngunit mas nanaig ang takot sa buong sistema ni Serena.
Naramdaman ni Serena na nais ni Theron na ibalik ang naglayong distansya sa pagitan nila. Say it again, Serena. Wika ni Theron. Tila nagmamakaawa na sa itaas at sa lahat ng bathala. Pasensya ka na, sir. Ngunit kailangan ko nang umuwi. Say my name again. Halos ipagmakaawa ni Theron. Uuwi na ako. Bitawan mo ng kamay ko. Si Serena. Hindi ka uuwi hanggat hindi mo inuulit ang sinabi mo. Halos tumaas na ang boses na wika ni Theron. 7 taon siyang naghanap at naghintay. At sa 7 taon na yon ang unang beses na tatawagin at maririnig niyang bigkasin ni Serena ang pangalan niya, na sa panaginip lamang niya laging naririnig. Say it again, please, Serena. Ngunit sa ikalawang pagkakataon, binigo ni Serena si Theron. Bitawan mo ko, sir. Hindi kita kilala. Kaya't pakawalan mo ko. Mahinahong sambit ni Serena. Hindi ko maunawaan ang mga sinasabi mo. Tila binuhusan ng malamig na tubig si Theron ng mga oras na yon. Doon tuluyang binitawan ng nanlalamig na kamay ni Serena. Kasabay nun ng pagtalikod ay pagtakbo ng dalaga. Walang nagawa si Theron sa paglayo ni Serena. Ni hindi niya nakuhang habulin ng dalaga dahil sa matinding pagkirot ng puso ng husto. Samantala, tila libro na bumukas sa mga alaala kay Serena habang tumatakbo sa ulanan pa uwi. Ni hindi niya batid ang mabatong daan makalayo lamang sa nakaraan. At nang tuluyang makauwi ay agad na napasadla si Serena sa kanyang higaan kahit pa basang-basa ng ulan. Pumikit siya ng mariin at doon naalala ang lahat. Kung papaanong pinili siya ni Theron at kung papaanong nagsakripisyo ito para lamang sa relasyon nila noon. At kung papaanong binantaan siya ng matandang Oliveros na masisira lang niya ang buhay ni Theron. At kung paano ni Theron binitawan ng lahat para lamang sa kanya. Humikbi si Serena kasabay ng lagaslas ng ulan habang inaalala ang lahat ng sakripisyo ng binata sa kanya. Samantala, "You bastard, Theron Olivero!" Sigaw ng tito ni Theron nang magtungo ito sa La Carlota. "Wala kang utang na loob kay Pablo. Sarili mong ama." He's guilty, and all the evidence I gave to the police is clear. Nagkamali siya at dapat lamang na pagbayaran niyang pagkakamaling yun. Saad ni Theron at tinanaw ang dagat sa tila kastilyong mansyon na kinatatayuan niya. "Can you hear yourself? Ama mo't kapatid mo ang pinakukulong mo, Theron. At tingin mo ba'y matatapos ang kahibangan mo sa babaeng yun? At makukuha mo pa ang lahat ng meron ka ngayon? Your father hold and freeze all your accounts and money at Oliveros Power Plant. Ngayon mag-isip kang mabuti." Madiing tanong ng tito ni Theron. "Kung hindi ka patitigil ngayon, tiyak na kahit na nakakulong si Pablo ipapahinto niyang malaking proyekto mo dito sa isla." Ngunit sa huling pagkakataon, umupo lamang si Theron sa swivel chair at huminga ng malalim. Tinanaw ang litrato nila ni Serena na magkasama na parabang doon lamang kumukuha ng lakas ng loob. Sa pagmamahal ni Theron kay Serena, napagtanto niya na ang mahal kita ay isang mababaw lamang na salita kung tutuusin. Dahil ang totoong pagmamahal, minsan ay sakripisyo. Sometimes, sacrifice needs to look like patience. Sometimes it needs to sound like a swallowed opinion. For Theron, love without action and sacrifice is meaningless. And action and sacrifice without love is irrelevant. I will step down as CEO and chairman of Oliveros Power Plant. Yun naman talagang plano ko noon pa. Ang magbitaw pagkatapos ng proyekto sa Aklan. Wika ni Theron. At ibinigay ang letter na nagsasabi na binibitawan na niyang lahat ng pagmamay-ari at yaman na meron siya. Tinalikuran ko na noon ang lahat at tatalikuran kong muli sa parehas na dahilan. You're nothing but a disappointment, Theron. Sigaw ng tito ni Theron. I am nothing without her, tito. Wika ni Theron. Ngunit isang titig na puno lamang ng disappointment ang ibinigay nito kay Theron at umalis na. Tumikim lamang si Theron at tinanaw muli ang picture sa kanyang office table.
Sa ilang minutong pagtitig, doon ay sunod-sunod na tawag ang bumungad kay Theron mula sa Manila at iba pang negosyo na konektado sa Oliveros Power Plant. Pero ni isa sa mga tawag na yon, walang sinagot si Theron at umalis. Sa ilang araw na hindi paglabas ng Serena, tila halos mababaliw na ang kaibigan nito na si Wanda sa mga nagiging kilos at pag-iyak niya. Niwala si Serenang mapagsabihan sa mabigat niyang nararamdaman. Tila ba sasabog ang dibdib niya sa mga alaalang ngayon lamang niya natutuklasan. Serena! Halos sigaw ni Wanda. Mag-iisang linggo ka ng ganyan, ano ba talagang problema mo? Napailing na lamang si Serena at muling humikbi at ibinukas ang kanang kamay sa harap ng kaibigan na si Juana. May naaalala na ako. Naaalala ko na kung sinong nagbigay ng bagay na ito. Durog na wika ni Serena. May naalala ka na? Kung ganun sino? At saka nasan yun? Nandito siya, Wanda. Nandito ang lalaking yun. Si Serena. At tinanawang hindi kalayo ang mansyon malapit lamang sa kanyang bahay. Narito. Kung ganun hinahanap ka na niya, kaya siya naririto. Dapat lamang na maging masaya't matagpo ang kanya. Wika ni Juan at hinawakan ang dalawang balikat ni Serena upang aluin. Yung bagay na nga yun ang ikinalulungkot ko, Wanda eh. Ang makita't mahanap niya ako. Sambit ni Serena. Bakit naman? Hindi biro ang 7 taon na paghahanap at paghihintay. Kaya't paano mo nasasabi ang bagay na yan, Serena? Muling nangilid ang walang pagod na luha ni Serena muli at mapait na napangiti habang hawak ang singsing. Ipinaramdam niya sa akin na mahalaga ako. Pinaramdam niya sa akin na kamahal-mahal ako. Lagi niya akong pinipili sa kabila ng sarili niyang pagkaubos, Wanda. Hikbi ni Serena. Makasarili ako kung sa pagkakataon na to, siya naman ang pipiliin ko. Tsak na mawawala na naman sa kanya ang lahat. Nagmamahal ka lang naman, Serena. At hindi makasarili ang pagmamahal. Minsan kailangan nating magsakripisyo para doon. Si Wanda na naguguluhan na. Mapait na napangiti muli si Serena at napasinghap. Si Theron Oliveros. Yun ang lalaking nag-alay ng singsing na ito, Wanda. Papaanong pipiliin ko siya kung sa kahit anong paraan ay tila pinaglalayo kami ng tadhana? Theron, yung may-ari ng power plant? Bulalas ni Wanda. Ibig mo sabihin yun ang asawa mo? Umiling si Serena. Hindi kami mag-asawa. Bago kami ikasal, doon ay naaksidente at nawala ang mga alaala ko. Nakarating ako sa lugar na ito nang hindi ko alam. Grabe naman yun. Pang teleserye ang pag-ibig niyong dalawa, Serena. Pero nakakagulat na yung bilyonaryo na yun ang asawa mo ha. Smio, napakayaman mo kung ganoon. Hindi makapaniwalang sambit ni Wanda. Hindi naman umimik si Serena. Dahil kailanman ay hindi niya inisip o ikinatuwa ang bagay na mayaman si Theron. Bagkus ay ang bagay na yun ay ikinalulungkot at hindi niya ikinatutuwa sa pagmamahala nila ng binata. Masyadong malawak ang mundo ni Theron. Kailanman ay hindi yun maaabot ni Serena. Nang questionin si Serena ng ama ni Theron, doon na pagtanto ni Serena na ang mayaman ay para lamang sa mayaman at ang katulad niya ay hindi nababagay sa taong tulad ni Theron. Kukuhanin ko ng tiket ng barko mamaya at aalis na ako kinabukasan. Hindi ko na maipapangako na makakabalik pa ako dito, Wanda. Ngunit masaya ako na tinulungan mo ako sa loob ng 7 taon. Wika ni Serena. Doon naputol ang matamis na ngiti ni Wanda at napalitan yun ng lungkot. Kung iyan ang nais ng puso mo, Serena, naiintindihan ko ang lahat ng desisyon mo. Si Wanda at kinuha ang kanang kamay ni Serena. Life was not a valuable gift, but death was. Life was a fever dream made up of joys, embittered by sorrows. Pleasure poisoned by pain. Paniniwala ni Serena mula nang imulat niya ang kanyang mga mata matapos ang aksidente.
na sana'y hindi na lamang siya nakaalala tungkol sa pag-ibig na tinalo na ng mapanghusgang lipunan. Narito ka ulit. Paninimula ni Serena nang naabutan si Theron sa dalampasigan, kung saan una silang nag-usap at una niyang makita muli ang dating pag-ibig 7 taon na ang nakakaraan. Hinihintay kita. Ilang araw kang hindi lumalabas at hindi nagpakita. Si Theron at nilingon si Serena. Nag-alala ako. Agad iniwas si Serena ang tingin kay Theron. Takot na mabasa ang ekspresyon na makikita ng binata. Ang sabi mo, narito ka para sa asawa mo, sir? Tama? Nasaan ba siya? Agad na gumuhit ang sakit sa dibdib ni Theron. Di pa siya agad nakapagsalita sa biglang tanong na yon. Narito. Dito ko siya natagpuan. Natagpuan? Nawawala ba siya? No, hindi siya nawawala. Fate separated us both. Ang mga taong nasa paligid namin ang naglayo sa aming dalawa. At 7 taon kong sinuyod ang mundo makita lamang siya. Sambit ni Theron na halos mapaos na ang boses. Sa 7 taon ba na yun ay nagmahal ka pa ng iba? Tanong ni Serena at iniiwas ang tingin sa nakatitig na si Theron. Hindi kailanman. Wika ni Theron ni hindi niya naisip ang bagay na yon. Dahil nang mawala ang katawan ni Serena matapos ang aksidente. Hindi naisip ni Theron na tuluyan na siyang iiwan ni Serena. Hindi ni Theron inisip na magmahal at maghanap ng kalinga sa iba. Hindi kailanman. Dahil hindi ko iniisip ang bagay na yon kahit na kailan. Bakit hindi mo subukan? Bakit hindi ka sumubok? Halos manginig na tanong ni Serena. Life without you is a life wasted, Serena. Buong tapang na wika ni Theron. When I lost you, I wanted to trade my life. Makita ka lamang muli kahit pang lahat ng tao. Naniniwala at nagluluksa na sa pagkawala mo. Kahit na kailan hindi ko tinanggap na wala ka na. Agad nanlaki ang mata ni Serena nang sabihin yun ni Theron. Doon ay unti-unti siyang napaatras. Ngunit mabilis siyang nahawakan sa pulso ng binata. Bitawan mo ako! Utos ni Serena, habang ang luha ay nagsisimula ng magbadya. Bitawan mo ko, Theron! Sigaw ni Serena nang hindi makinig ang binata sa kanya. Nakakaalala ka na. Alam kong nakakaalala ka na. Alam kong naalala mo na ako nang gabing tumakbo ka. Si Theron at hinila palapit ang dalaga. Huwag mo kong paglaruan ng ganito. Nais ni Serena ang maglumuhod upang bitawan lamang siya ni Theron. Ngunit sa higpit at titig ni Theron, tingin ni Serena ay hindi nito yun gagawin. Makakaalala man ako, hindi. Wala namang magbabago. Hindi ko mababagong kapalaran, Theron. Hindi ko mababago na ang katulad ko. Hindi nararapat para sa'yo. Sikmat ni Serena at doon tuluyang napaluha. Nauunawaan mo ba yun? Sana hindi na lamang ako nakaalala. Sana hindi mo na lang ako nakita. Now you regret the things that happened to us? Pinagsisisihan mo na ang lahat ng ipinaglaban natin nung ganun lamang kadali, Serena? Si Theron na halos manghina na. Sinusukuan mo na ba ako? Kumabog ng husto ang puso ni Serena at nangilid ang luha at naisip na mahal nito si Theron kahit na may butas ang pagtingin ni Theron sa kanya. Matabang ang bawat sumasagi sa isip ni Serena. Ang gusto na lamang niya ay mawala na lamang ang pagmamahal niya para kay Theron. Ngunit hindi niya yun magawa. Bitawan mo na ako! Sabay pilit na binawi ni Serena ang pulso kay Theron. Sumagot ka, Serena! Sabihin mo sa akin kung mahal mo pa ako, lumipas man ng 7 taon. Si Theron na halos gumuho na. Hindi na kita mahal. Pinagsisisihan ko na ikaw ang pinili ko at hindi ang sarili ko ng mga oras na mas pinili kong pakasalan ka. Si Serena na halos pumiyok na tila kidlat sa sakit na lumalatay sa kanya. Kaya't pakawalan mo ako. Dahil aalis ako dahil sa 2 beses. Nais ko nang iligtas ang sarili ko sa katulad mo. Lumuwag ang pagkakahawak ni Theron kay Serena. Hindi ni Theron kinaya ang mga salitang lumalabas kay Serena.
Nang mabitawan niya yon, ay doon rin kumuha ng pagkakataon si Serena na tumakbo sa binata. Wala nang nagawa si Theron ng oras na yon kung hindi titigan ng babaeng labis niyang minamahal palayong muli sa kanya. Nang malayo si Serena at yumakap ang gabing malamig, doon ay hindi na ito nagsayang pa ng oras. Agad ni Serena inimpake ang lahat ng gamit niya at umalis. "Dito, Serena!" Sigaw ni Juanda nang maabutan nito si Serena sa kalsada, dalang malaking bag nito. Habang ang ambon ay patuloy sa pagpatak. "Balita ko pinakulong ni Mr. Alvarez ang sarili nitong ama." Hindi na umimik si Serena. Mas nanuot lamang ang sakit na nararamdaman niya nang marinig na mas pinili na naman ni Theron ang pag-ibig kesa sa sarili. "Ihinto mo na lamang ako sa estansya, Wanda," wika ni Serena. "Sigurado ka na ba talaga, Serena?" Si Juanda't naupo sa tabi ni Serena sa loob ng motor. Agad natigilan si Serena sa naging tanong na yun ni Wanda. "Love is not supposed to hurt us, but heal us. It shouldn't break us but fix us. It shouldn't make us feel unwanted, but feel loved, wanted, and protected." Bagay na ipiniramdam ni Theron na napagtanto ni Serena. Because someone who truly loves us is someone who doesn't easily give up on us. "Ihinto mong tricycle, Wanda," sambit ni Serena. "Ha? Ihinto mo, Wanda. Kailangan ako ng asawa ko." Halos pumiyok na sambit ni Serena. "Nasa highway na tayo. Babalik ka pa?" Tanong ni Wanda na naguguluhan na. "Papaanong hindi ko siya pipiliin, Wanda? Kung lagi niya akong pinipili." Si Serina't pinupunasan ng mga luha. Hindi nakaimik si Wanda sa sinabi ni Serena na yon. Agad na huminto ang motor at agad ring bumaba si Serena. Tinakbo niya ang madilim at umuulan na daan na tanging iniisip lamang ay magtungo sa lugar ni Theron. Tila librong nag-flashback ang lahat kay Serena. Serena clearly remembers the day she met Theron for the very first time. The excitement, the adrenaline rush, the butterflies, the overwhelming feeling, and for the most part, fear. Unang pagkakataon na magkasama silang dalawa habang magkahawak ang mga kamay at tinatanaw ang magagandang puno na nababasa ng matinding pag-ulan. Iniisip ang mangyayari sa katapusan at mangyayari sa kinabukasan. Agad na pahinto si Serena nang matanaw ang kotse ni Theron sa malaking simbahan ng La Carlota. Nang tunguhin ay bumungad sa kanyang nasa harap ng altar na si Theron. Nakaupo at tila nakatingin sa kawalan, habang ang dalawang kamay ay magkasalikop. "Theron," sambit ni Serena mula sa malayo. Doon ay agad na patayo si Theron at ambang sasalubungin siya sa pinto ng simbahan. "Diyan ka lang. Huwag kang lalapit," sambit muli ni Serena. "Serena," tanging sambit lamang ni Theron. Habang si Serena ay unti-unting naglalakad sa pasilyo, tila ikakasal na patungo sa kanya. Habang nakatitig si Theron doon ay inaalala ng binata ang lahat. Sabi nila, may mga hangin ng tadhana na umiihip ng hindi natin inaasahan. Sometimes, they gust with the fury of a hurricane. Sometimes they barely fan one's cheek. But the winds cannot be denied, bringing as they often do to a future that is impossible to ignore. Doon na pagtanto ni Serena na kahit anong iwas at kahit anong sagip niya sa nararamdaman niya, kahit anong trahedya ang mangyari, sa binatang si Theron pa rin siya tutungo. At si Theron pa rin ang tahanan na uuwian niya nang magpasa hanggang sa pinakahuli. Patawarin mo ako sa laging hindi ko pagpili. Patawarin mo ako sa hindi paglaban. Umiiyak na sabi ni Serena. Nang makalapit siya sa harap ni Theron sa harap rin ng altar. Patawarin mo ako sa lagi kong paglisan kapag hindi pumapabor ang mundo sa atin. Agad nanlabo ang paningin ni Theron sa mga salitang yon. Pinilit niyang maging matatag sa harapan ng dalaga at muling itinaas ang tingin. Wala kang dapat ihingi ng tawad, Serena. Ako ang dapat humihingi ng tawad sa iyo.
Naging makasarili ako noon na hinihingi kong kamay mo sa gitna ng kaguluhan. Sa gitna ng hindi pagsang-ayon ng tadhana. Naramdaman ni Serena ang pamilyar na init ng palad ni Theron sa kanyang mukha na mas lalo lamang nakapagpahikbi kay Serena. Mahal kita. Mahal na mahal kita, Theron. Hikbi ni Serena. Lumipas man ang maraming taon, hindi man ako makaalala kahit sa kabilang buhay, ikaw at ikaw pa rin. Sa'yo pa rin ako uuwi. Puno ng pagsamo na saad ni Serena. Doon kita ni Serena ang pagluha sa asul na mata ni Theron. Halos ikamatay ko nang mawala ka, Serena. Hindi ko alam kung papaano ako makakabawi pagkatapos ng pagkawala mong yun. Kahit sa panaginip, hindi ko inisip na wala ka na't hindi na kita makikita. Mahal kita. Mahal na mahal kita, Serena. I didn't fall in love with you. I walked into love with you, with my eyes wide open, choosing to take every step along the way. I do believe in fate and destiny, but I also believe we are only fated to do things that we'd choose anyway. At pipiliin kita. Sa 100 buhay, sa 100 mundo, at sa anumang bersyon ng realidad. Mahahanap kita at pipiliin kita. Ikaw, at ikaw lang. Si Theron. At tuluyan ng tumulo ang luha nang inilahad ni Serena ang palad. At doon nakita niya ang singsing na ibinigay niya nang magtapat siya ng pag-ibig. Magpakasal na tayo ulit. Magsimula muli at magpatuloy. Wika ni Serena ng buong puso. Doon ay agad na kinuha ni Theron ang singsing sa kanyang palad. At marahan na kinuha ang kanyang kamay. I could stand here and tell you how much I love you. Puno ng pagsusumama na saad ni Theron, habang ang singsing ay unti-unting ipinapasok sa kamay ni Serena. Ikaw ang simulat katapusan ng aking mundo. Pinapangako kong igagalang. Susuportahan at mamahalin kita sa mga panahong madali at mahirap. Sa panahon na kahit ang sarili mo hindi mo na maintindihan. Pinapangako kong mamahalin kita hanggang sa huli at hindi ako mapapagod, Serena. Walang makapa na salita si Serena matapos sa mga salitang narinig niya kay Theron. Basta ang alam niya lamang na mga oras na yon ay sinusunod niya ang puso niya. At doon ay dinala siya nito pabalik sa lalaking halos sambahin niya ng buo. Agad na tumingkayad si Serena at siya na mismong sumiil ng halik sa mga labi ni Theron. Agad namang hinawakan ni Theron ang bewang ng dalaga at mas idinikit nito sa kanya at mas nilaliman ng pinagsasaluhang halik. I love you always, in all ways, Serena. Paus na sambit ni Theron at niyapos muli ang dalaga. Sinasabi ng lahat na masakit ang pag-ibig, ngunit hindi yun totoo. Masakit ang kalungkutan, masakit ang pagtanggi. Masakit mawala ng isang tao. Masakit ang inggit. Nalilito ang lahat sa mga bagay na ito sa pag-ibig. Ngunit sa totoo lang, ang pag-ibig ang tanging bagay sa mundong ito na nagtatakip ng lahat ng sakit at nagpaparamdam muli sa isang tao. Ang pag-ibig ang tanging bagay sa mundong to na hindi nasasaktan. True love makes you happy in a way that you have never been happy before. It heals your broken parts and lifts you up. Always remember that when love is real, it doesn't lie, cheat, pretend, hurt you or make you feel unwanted. It's supposed to be a cure to all your worries. Real love means to stay together and never give up. Bagay na natutunan ni Serena sa pagmamahal sa kanya ni Theron. Wakas.